Yun, muli magandang araw sa inyong lahat mga tol. Ngayon po ay May 6, 2023. Patuloy po nating suportahan ang ating mahal na Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Kasama po ng mga taong kanyang pinagkakatiwalaan sa gobyernong ito. Isama po natin palagi sa ating panalangin ang kanyang kaligtasan at proteksyon pati po ng kanyang pamilya na sa ngayon sila po ay nasa United Kingdom para po dumalo doon po sa coronation ng hari po ng Inglaterra ang pag-uusapan po natin sa oras na ito ay tungkol po dito sa mga maiingay na anti-Marcos forces na pinalalabas po nila na ang ating mahal na Pangulo ay ia abolish ang ntf lcap or National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. Yan po ba ay totoo o hindi? Siyempre, ang kasagutan po dyan ay hindi po na misinterpret lamang ng mga ito ang layunin po ng ating mahal na Pangulo na tama at dapat hindi porket nandiyan ang NTF-ELCAC ay susupilin na ang karapatan po to association to speech ng ating mga kababayang Pilipino. Hindi po natin kinakampihan ang sino man dito, particular ito pong mga makakaliwang grupo. Ang kinakampihan po natin dito, syempre yung itinataguyod po na tama at dapat ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Alam nyo, in the first place, ang pangulo po natin ngayon ay si Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. Hindi na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Itagan nyo sa isip nyo yan, itanin nyo sa inyong mga utak na mga matatalino. ba? Diba? Yan ang pakilala ninyo. Ang pangulo, si BBM, hindi na si RRD. At kung anuman ang gustong gawin ng ating mahal na pangulo sa kanyang pamamahala, wala kayong magagawa kung hindi mag-voice out lang din ang inyong mga saloobin. At wag nyo din kaming pipigilan na salungatin ang inyong mga saloobin na voice out dito po sa publiko. Prerogatibo ng Pangulo ang gumawa ng hakbang, lumika ng mga pulisiya kung ano ang tingin niyang makabubuti para po sa sambayan ng Pilipino at sa bansa. Di ba ginawa iyan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte? Ano ang kanyang ginawa? Yung executive order kung saan lumilikha po ng Negros Island Region, ano ang ginawa ni dating Pangulong Duterte? Inabolish niya ito. May narinig ba kayo sa mga, mga dilawan, sa mga supporter nitong si Aquino? Parang wala naman. Kasi ang paniniwala dyan, mas nakikita ng dating Pangulong Rodrigo Duterte nung mga panahong iyon na tama natanggalin ang Negros Island Region but it appears na mali po iyon. Kaya ngayon, ang ating mga mambabatas, isinusulong ngayon na magkaroon talaga ng batas na lilika sa Negros Island region. Tapos ngayon, hindi naman inaabolish ng ating Pangulong Bongbong Marcos itong NTF Elcac, ang iingay ng mga apog ninyo. Talaga kayo. Ano bang gusto ninyong nangyari? Ang pangulo pa rin na si ang dating Pangulong Rodrigo Duterte pa rin ang dapat masunod ang kakapal naman ng mga pagmumukha ninyo. Pangulo ng bansa, hindi si Rodrigo Duterte. Kung hindi si Bongbong Marcos, siya dapat ang masunod. Pero hindi naman i-abolish eh, ng ating Pangulo kung hindi nililinaw lamang nito ang mga bagay-bagay sa kasalukuyan. Iba ang pangangailangan noon sa pangangailangan ngayon. Sabi ng ating mahal na Pangulo, di ba? We have to evolve kasi yung environment natin is continuously evolving. Kailangan nating sumabay sa pagbabago dahil patuloy ang pagbabago sa ating environment. Anong gusto ninyong manatili na lamang sa mga bagay-bagay na nakagis na ninyo dyan sa panahon ng tatay ninyo? In fact, kung maa-abolish ang ntfl tagumpay nga iyan eh. Kasi ibig sabihin kapag ka na-abolish yan, wala na tayong kalaban ng mga komunistang grupo. Kasi yan naman ang sole purpose niyan eh. Kaya nilikha ang NTF LCAP dahil sa mga komunista. Ngayon kung yan, which hindi naman mangyayari ngayon, eh dapat tagumpay na tayo. O, ibig sabihin, hindi pa tayo totally tagumpay. Ang tatay ninyo, hindi pa totally tagumpay. At ito ngayon ay pinagpapatuloy ng ating mahal na Pangulo, hopefully magtagumpay sa pakikipaglaban dyan sa mga teroristang grupo na CPP-NPA. Si Basahin po natin ang balita, nakalagay po dito, noong nakaraang linggo pa nga ito, April 30, oh. Executive Order Creating Interagency Body to Look into Labor Cases Signed. Ito po yon yung Executive Order number 23. Na sa ngayon, ito po yung ginagawang issue ng mga DDS na anti-Marcos. Kung hindi ko lang alam sa mga sar sa sarili ko na kayo naman kahit paano mataas ang mga pinag-aralan, may mga kaalaman, eh tatawagin ko yung bobo. Pero hindi ko kayo tatawagin bobo kasi alam nyo namang bumasa. Ang problema, hindi ko alam kung paano kayo umunawa. O ano ba ang sinasabi dito sa executive order number no. 23 na ito na pinagpupuputok ng buchi ng mga anti-PBBM na ito? Sabi po dito, Malacanian, Falas, Manila by the President of the Philippines, Executive Order No. 23, reinforcing and protecting the freedom of association. Ibig sabihin, mas pinalalakas nito at pinoproteksyonan ang karapatan po ng bawat Pilipino na makihalubilo sa ating kapwa-tao. The right to speech and expression as well as the right to assembly and association is guaranteed under the 1987 Constitution. Eh dapat kahit paano, binabasa-basa niyo yung Bill of Rights ng sa ganon. Hindi po kayo nagmumukhang eng-eng ang tatalino ninyo, pero hindi ko maniwa, mapaniwa, maunawaan kung ano yung nangyayari sa inyong mga kaisipan. Bakit hindi nyo ito maintindihan? Tuloy pa po natin. Constituting an interagency committee. Pag sinabing interagency, binubuo po ito ng iba't ibang ahensya ng ating gobyerno to strengthen coordination and expedite investigation prosecution and resolution of cases for violations thereof among others. O ito na po yung mga pasubali ng Executive Order number no. 23. The whereas clauses. Whereas ano ang sinasabi? Section 8, the right to assembly and association. Article 3 of the Constitution states Basahin po natin ha. Ah, that the right of the people, including those employed in the public and private sectors, to form unions, associations, or societies for purposes not contrary to law shall not be abridged. Ipaliwanag natin, baka hindi nyo kasi naiintindihan itong binabasa natin. Ang sinasabi dito, kasama ang mga empleyado sa pribado at pampublikong organisasyon ay pwede pong bumuo ng kanilang mga samahan at ito po ay hindi pe pwedeng baliin ng anumang batas. Di ba? Hindi pe pwedeng pigilan ng kahit sino. Ikalawang whereas, Section 3, Article 3 of the Constitution guarantees the rights of all workers to self-organization I'm sorry Article 8 Section 3 Collective bargaining and negotiations and peaceful concerted activities including the right to strike in accordance with law. Ito po yung mga nakikita natin sa mga kumpanya sa mga organisasyon yung mga nagpo-perform ng unions bumubuo ng mga samahan para po protektahan ang kanilang mga kasamang manggagawa. Ikatlo whereas Article 253. Ito na yung particular na batas. Diyan po sa labor. Yung Presidential Decree number 442 series of 1974 or the Labor Code of the Philippines as amended operationalizes the above-mentioned industrial and agricultural enterprises and in religious, charitable, medical or educational institutions. Whether operating for profit or not shall have the right to self-organization and to form, join, or assist labor organizations of their own choosing for purposes of collective bargaining. Alam mo yung collective bargaining? Ito po yung kapag kakumikita ang kumpanya, dapat merong shares ang mga manggagawa. Pwede silang bumuuno nang sa ganon magkaroon po sila ng share doon sa kinikita ng isang kumpanya. At karapatan po ng bawat manggagawa yun. Kaapat, sabi pa po dito, Whereas Article 257 of PD No. 442 as amended declares it unlawful for any person to restrain, coerce, discriminate against or unduly interfere with employees and workers in their exercise the right to self-organizations. Ngayon, kayo kasi yung mga mahihilig mag tag Kayo kasi yung mga mahihilig mag-identify sa grupo na ito ay ganito, ganyan, ganyan. Alam nyo, ang association to a left organization or right organization is not per se a criminal offense. Hindi yan pe pwede. Unless their associations doon sa mga grupo na yan na ating binabanggit involves unlawful acts. Alam niyo yung unlawful acts? Yung overt acts ginawa mo na bawal sa batas. Pero yung mere association sa isang organizations na hindi naman po ipinagbabawal ng batas, in fact, ginagarantiya po ng ating konstitusyon, hindi dapat yan sinusupil ng kahit sino. Not even the government. Tapos kayo, gusto nyo supilin lahat sila? Eh para saan pa ang demokrasya natin? kung ganun lang din tayo. Hindi ko kinakampihan ng mga makakaliwang grupo dito. Ha? Ah. Pero kung ano ang tama at dapat doon tayo. At mali ang ginagawa ninyo sa pag-criticize dito sa Pangulo nang hindi nyo nauunawaan kung ano ba ang nilalaman ng Executive Order No. 23. Sabi pa dito sa whereas, Article 11 of International Labor Organizations, Convention No. 87, ratified by the Philippines on December 29, 1954, mandates the member states to undertake all necessary and appropriate measures to ensure that workers and employers may exercise freely the right to organize. Oh, wala pa nga yung 1987 Constitution. Nire-recognize na sa United Nations ang karapatan po ng bawat isa to organize to associate with one another. Tapos kayo, pipigilan nyo yan. Ang mahirap kasi sa inyo, nasanay kayo doon sa tatay nyo, na kapag gusto, gusto. Iba ang Pangulo ngayon. Si Pangulong Bongbong Marcos, nire-recognize ang karapatan ng bawat Pilipino. Even criminal, even suspect sa isang krimen, nire-respeto ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi yun pagpapakita ng kahinaan. bagkos yun ay pagpapakita ng katapangan dahil against all odds, pinapakita at ipinapadama ng ating mahal na pangulo ang kanyang katatagan sa kabila ng mga kritisismo na nare-receive niya sa iilan na katulad ninyo. Sabi pa dito, whereas various groups have raised concerns on the country's implementations of ILO Convention number no. 87 in view of reported incidents of acts of violence, extrajudicial killings, harassment, suppression of trade unions, rights, and red tagging allegedly perpetrated by state agents targeting in particular certain trade unions and workers' organizations. Guilty kasi kayo rito eh. Gawain nyo to eh. Lalo yung mga nasa programa ng SMNI, gawain nila yon, mag-red tag alam nyo kung may ebidensya talaga kayo na ang mga tao na yan associated sa terrorist, dapat nakikipagtulungan kayo sa gobyerno, hindi yung ngaw nga kayo ng ngaw, ngaw, dito sa media. Tapos wala naman kayong ebidensya na maibato. Kung hindi mga testimonya nyo lamang. Nandun na tayo, kinakalaban ninyo ang mga teroristang grupo na ito. Pero ang problema kasi merong existing policy. Merong mga, umu mayroong mga kasalukuyang batas na dapat po natin irespeto at sagrado ang karapatan ng bawat Pilipino sa nakasulat sa ating saligang batas? Kung sinasabi ng saligang batas na meron tayong karapatan na makihalubilo sa ating kapwa-tao, bumuo ng asosasyon at organisasyon, wala tayong magagawa doon. Maliban na lamang kung yung bubuuin nilang association or organizations is para gumawa ng labag sa batas. Yun, papasok ang regulatory power ng ating gobyerno yung tinatawag na police power. By the way, baka hindi nyo rin maiintindihan kung ano yung police power. O, ang police power, isa ito doon sa power ng gobyerno na tatlo. Power of taxation, power of eminent domain, and police power. Yung power of taxations, syempre yan ang dugo, buhay ng ating gobyerno. Ang lumikom ng mga buwis para magamit sa pamamalakad o pamamahala sa ating gobyerno. Yung power of eminent domain, lahat ng mga pag-aari natin, mga kalupaan, titulo titulo lang meron tayo dyan, pag-aari natin 'yan. Pero kapag kakailangan niya ng gobyerno para sa public consumption, pwede pong gamitin ng gobyerno 'yan, bawiin sa atin at bayaran naman na lang tayo ng just compensation. The power of eminent domain. Yan po ay nakalagay sa Section 9 ng Article 3 Bill of Rights. Tapos ito na ngayon, yung police power. Hindi pa pwedeng kung gusto mo lang, gusto mo. Kung ano ang nasa batas, sundin mo. Kaya nga meron pong police power ang Estado eh. To regulate the conduct and behavior of its citizen. Kung walang police power ang Estado, walang mangyayari sa atin. At yung mga ginagawa ninyo, nataliwas sa nasusulat sa batas kailangan i-regulate 'yan ng ating gobyerno at dito papasok itong executive order number no. 23 sabi pa whereas at the 108 session of the International Labor Conference in June 2019 a high level tripartite mission was created to inquire into the aforementioned reported incidents for the purpose of assisting the philippine government in taking immediate and effective action on the following specific areas oh ito na po yung mga issues eh. yung mga violence red tagging sa nakalipas na panahon wala naman sa ayo ngayon sa ganitong sitwasyon eh alam nyo, ang marcos administrations, hindi naaakusahan ng extrajudicial killing hindi naaakusahan ng red tagging oh ngayon para saan ba tong binabasa natin oh whereas There is an urgent need to reinforce and protect the freedom of association and right to organize of workers by expediting the investigation, prosecution and resolution of cases for alleged violations thereof. Dahil po sa mga issues na yan, nakita ng ating mahal na pangulo na kailangan tutukan ito ng ating gobyerno. Thus, Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Philippines by virtue of the powers vested in him, by the Constitution and existing laws do hereby order. Ito na. The creation, syempre, of Interagency Committee. Interagency Committee for the Protections of the Freedom of Associations and Right to Organize Workers. O ngayon, magaling pa ba kayo dito? Sa Interagency Committee na binubuo ng Executive Order No. 23? There is hereby constituted an interagency committee for the protection of the freedom of association and right to organize of workers. tasked primarily to take all necessary measures to effectively re respond to the identified four specific areas of action and to further poster the exercise of the workers' freedom of association and the rights to organize and to bargain with full regard to human, civil, political, economic, and social rights and liberties. Ito yung bumubuo sa Interagency Committee na to for the Protection of Freedom of Association. The Executive Secretary being the Chairperson and the Vice Chairperson is the Secretary of Department of Labor and Employment. Among members are Department of Justice, Department of Interior and Local Government, Department of National Defense, Department of Trade and Industry, Department, oh I'm sorry, National Security Council, and Philippine National Police. Yan. Ang tanong ko sa inyo ngayon, mas gagaling pa ba kayo dito sa mga tao na ito? Pag mas magaling kayo dito, magbabawa ko sa inyo. Lalong-lalo -lalo na yung mga vlogger na pa, pa kulok-kulokoy lang. <laughs> okay, eto pa. The DOLE shall serve as the Secretariat of the Interagency Committee and shall provide technical and administrative support to the interagency committee in the performance of its functions. Now, ano ba ang powers and functions ng interagency committee na ito for the protections of freedom of associations? Ano? Ito, apat. Alalay po dito, consolidate and evaluate all reports submitted by concerned agencies, develop a roadmap containing the priority areas of action, tangible deliverables, clear responsibilities among others. Ikatlo, monitor the progress of implementation of the action plans and the close coordination among concerned agencies to ensure speedy and impartial investigation. Kaapat, perform such other functions as may be directed by the President. In short, ang trabaho po ng Interagency Committee ay tingnan kung nare-respeto ba na bibigyan ba ng karapatang recognitions, yung karapatan po ng bawat Pilipino to associate or to form organizations. At kung meron mang paglabag dito, magkaroon ng mabilis na aksyon ng gobyerno para lutasin o bigyan ng resolusyon ang nabanggit po na paglabag sa kanilang mga karapatan. Meron bang binabanggit dito sa administrasya executive order number no. 23 na ito na iaabolish ang NTFL? Wala. Wala pong nakalagay dito. Kahit basahin nyo yung section 3 at saka ito pong section 4, wala pong nakalagay dito. I do not know lamang bakit ganyan kayo na kinoconclude ninyo na maaabolis ang Executive Order number no. 70, series of 2017, ng dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung nag ng ntf elcac Ano ba kayo mga wild imaginations gumagana sa inyo? O mga manghuhula ba kayo na palpak? Kasi hindi ko talaga maunawaan eh kung bakit kalibat ka na nung nare-receive kong mensahe ngayon sinusumbong yung mga katangahan ninyo na ang layunin daw ng Executive Order No. 23 na ito ay gibain i ang NTF-ELCAC. Magkakamali kayo. At considering na hindi po nito i ang NTF-ELCAC hindi rin ito sasalungat doon sa mandato ng ntf elcac Ang mandato ng ntf elcac ay tapusin ang local communist armed conflict. Ganon kasimple. Sa pamamagitan ng whole of nation approach. Pag sinabing whole of nation approach, mag maraming factors involved. ba? Diba? Siyempre, hindi mawawala dyan yung socio-economic factors. At hindi rin mawawala dyan yung security and defense. Law enforcement. Kaya nga kung titingnan niyo yung website ng NTFL, ang dami niyo pwedeng basahin, eh. nagpapakatanga lang talaga kayo eh. Tapos irerelate relate niyo rito, ang layo-layo. Ang layo ni ng Executive Order number no. 23 na ito, walang iba kung hindi protektahan ang kapwa natin Pilipino to associate to form organizations that is under the constitution. Lahat tayo pwedeng makinabang dito. Ngayon, kung sinasabi ninyo Makakalabag ito doon sa ginagawa ninyo ngayon dahil kayo ay ma-advocate dito sa NTF-ELCAC. Eh kayo ang hindi sumusunod sa batas. Walang mali sa NTF-ELCAC. Tama iyan. At hindi yan so far ma -abolish. Pero my hope is soon maabolish ang NTF-ELCAC. Bakit? Kasi pag na ang NTF-ELCAC, ibig sabihin, payapa na tayo. Tapos na ang problema natin sa communist yung mga terrorist group na yan. Pero hanggat nandyan yan, ibig sabihin, meron pa rin presence ang mga communist or rebel or mga terrorist na yan, kung ano ang tawag nila sa kanilang mga sarili. But syempre, sa ating gobyerno, they were classified as terrorist group or organizations. Huwag niyong tirahin si Pangulong Bongbong Marcos sa katangahan ninyo talaga kayo, napakatangan ninyo. Tapos, salita kayo ng salita. Wala naman pala kayong mga pinagbabasihan. Gamitin ninyo yung utak ninyo, hindi puso ninyo. Pagsabayin ninyo, pwede, mas maganda. Nang sa ganon, nagiging reasonable kayo sa inyong mga argumento. Tapos, aatake kayo sa mga taong nagtatanggol dito kay Pangulong Bongbong Marcos. Ang pag-atake nyo pa, hindi pa nakabase doon sa mga argumento na inilatag ng tao. Ang mahirap kasi sa inyo, kapag wala na kayong masabi, mag ad hominem na kayo. Ako nagsasalita ako dito ng bobo, tanga at siraulo. hindi yon ad -dominem. Ang bobo, walang alam, kaya dapat i-educate po natin sila. Ang tanga, eto mahirap, walang gamot kasi sa tanga. Alam mo naman kung ano ang tama, pero hindi mo ginagawa. Eh yung si Raulo, ito yung mga tao na mura ng mura ng mura ng walang ginagawa kung hindi manira sa kapwa mga sira ulo nyo. Hindi ad hominem yun. O, tapos kayo, kaharap nyo ang tao, makikipagdebate kayo. Wala kayong gagawin kung hindi murahin ang murahin ng tao. Laitin ng laitin ng tao. But anyway mga tol, sana nauunawaan ninyo kung para saan itong Executive Order number no. 23. Simple lang naman ang dapat natin unawain dito eh. Itong Executive Order number no. 23, sa madaling paliwanag, ito ay mag papalakas at magbibigay ng proteksyon sa ating karapatan na bumuo ng associations or bumuo ng isang organization. As simple as that. At hindi ito mag-a-abolish sa NTF-ELCAC na pinangangambahan itong mga DDS na anti-Marcos. Mag-move on na kayo mga iyakin. Hanggang dito na lamang mga tol. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe and see you always. Bye for now, mga tol.